Sige nga, hawakan kami yung kamay nung katabi mo. Sabihin mo yung kamay na yan, pagpapalain ni Lord yan. Amen. Okay? Praise God. Okay, sa so Job 22, 28, sabi po dito, You shall decree a thing and it shall be established. Kaya po napakahalaga ng ating po mga sinasabi because the power, uh, uh, our, uh, our tongue is a power of life and death, a power of curse and blessing, and a power of, uh, of poverty and prosperity. Amen. Sino po dito, yung gusto ninyo maging asensado ang buhay po ninyo? Amen. Amen. Hallelujah. Not only spiritually but in all areas of our life. Yan po yung ating pong goal that we will be uh, progressively uh, improving our way of life, our lifestyle. Of course, our honoring our serving the Lord. Amen. Sige po, let's atay po natin muling tumayo. Let's continue to declare who we are in Christ. Let's uh, let's say it loudly in Christ. I am alive, anointed, and gifted with supernatural ability to do the will of God. In Christ, I am a recipient of God's great and faithful promises. In Christ, I am blessed to be a blessing to my church, family, workplace, and community. In Christ I'm confident that God will finish the good things that he has started in my life. mo sa kaliwat sa kana mang magandang sinimulan ni Lord sa buhay mo. Okay, praise the Lord. Sige, po, let's continue. In Christ I am devoted to pray, study and meditate his word every day to prosper and succeed in life. In Christ I'm empowered by the Holy Spirit. To fulfill my God given dreams and reach the fullness of my destiny. In Christ I am protected, and no lies, no plans, and no weapons of the enemy shall prosper against me, for Jesus' blood covers me. In Christ I am forever grateful for his love, grace, mercy, forgiveness, everlasting life, wisdom, guidance, and overflowing provisions. I believe and declare this is my year of double portion, breakthrough, and promotion. For I am abundantly blessed in Christ forever, and no one can change it. Today I'm going to receive the seed of the Word of God. My heart is prepared, my mind will be renewed, and my life will never be the same. I will get stronger, wiser, and better. To live a life of victory, success, and significance, all for God's glory. Father God, once again, we just continue to believe na lahat po nang ayaw po sinabi, lahat ng sinabi ng inyong mga anak ay mangyayari po sa kanila, Lord God, sooner than they are expecting. Lord, prepare me, Lord God, as I share your word. Help me, Lord God, to share your word, hallelujah, with boldness, with uh, courage, with confidence, and allow us, O oh God, hallelujah, to accept every, any corrections na, uh, na yung ibibigay po sa amin. And help us, Lord God, to follow all your instructions until you came back and take us home. In Jesus' name we pray. And everybody says, Amen, Amen, Amen. Sige misa pa palakpak naman si Lord. Malakas, hallelujah, yung palakpak ng gising. Okay, praise the Lord. We can be seated in the presence of God. Alam niyo po, since we are in the love month, okay, kasi po napakahalaga po that uh, every uh, February ay pag-usapan po natin ng pag-ibig. It is one of the greatest topic na, uh, na dapat po ay pinag-uusapan po sa Christian Church. Okay? Pag-ibig. Kasi po, kung meron po pag-ibig sa tahanan, ay wala na pong masyadong pong argumento, wala na pong masyadong awayan. Okay? Kung meron po pag-ibig sa church, wala na pong uh, nahahati pong mga church. Okay? Kung may pag-ibig po sa trabaho, ay hindi ka madaling mapagod dahil merong pag-ibig sa church. Tama po? Kaya po napakalaga ang uh, ang uh, pag-ibig ang maging uh, goal, ang main goal ng bansa po sa atin. Kasi po, this is the greatest commandment of God. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and love your neighbor as much as you love yourself. At sinabi rin po ng ating po Panginoon, hallelujah, love each other just as I have loved you. Mahalin ninyo ang bawat isa tulad ng pagmamahal ko sa bawat isa po sa inyo. Sino po yung nakaramdam na po ng pag-ibig po ng Diyos? Amen. Amen. O, o, Almost all of us, kung di po tayo lahat, almost all of us have already experienced the love of God. Otherwise, kung di po natin experience ang uh, pag-ibig po ng Diyos, maaaring ikaw na nananalangin dito na makarating noon sa Macau, ay hindi ka dapat nakarating because you have experience na dininig ng Lord ang mga panalangin mo. Okay? So your love uh, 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 at ang pag-ibig po ng Bawasa po sa atin, it will be approved. Ito po yung magiging uh, katibayan na kung saan ay tayo ay mga disipulo ng ating pong Panginoon. Amen. Kaya po love is not jealous. Alam niyo po yung aso ko po, it's very jealous. Masyadong seloso. Pagka kami po pa nag-uusap-usap, wala na pong ginawa. Kundi uh, kundi kami ay abalahin sa aming pong masayang pagkukwentuhan. Amen. Hallelujah. Sabihin mo sa katuloy mo, buti na lang hindi ka seloso. <laughs> okay? Amen. Ang seloso, hindi lang na naman po sa magkakapartner. Meron din nagseselos sa trabaho, nagseselos sa, sa blessings ng iba. Tama po. Merong nagseselos, no, mas paborito ka niya kaysa sa akin. Praise God. So what are the evidence of being a true believer? Ano po ba yung mga ebidensya? Ano po ba yung mga bagay na atin po nakikita pagka ikaw ay tunay na mananampalataya? Pagka ikaw ay tunay na mananampalataya, meron kang evidence of a thankful heart. Meron kang pusong palaging magpapasalamat. Di ba? Nakatanggap ka ng maliit na bagay, pasalamat ka. Amen. Nakatangga, ah, gumising ka kaninang umaga, magpasalamat ka. Ano man ang kinakain mo, mi goreng man yan, o, o, uh, o, o uh, crispy, crispy, pata, di ba ba magpasalamat ka? Kasi pareho sila nakakataba. <laughs> okay? So, yung sabihin, uh, wasap ng konti, okay? And then, uh, meron pong evidence of prayer. Pagka ikaw ay isang tunay na mananampalataya, ay palagi kang nananalangin. Hindi lang yung pagka palaging ikaw ay nangangailangan lamang. Okay? Alam niyo po, pagka ikaw ay... Kulimbaw, meron kang kaibigan, wala kang ginawa yun, pupunta sa bahay mo, kundi kakain lang. Matutuwa ka. Di po ba? Masarap po yung, yung tunay na kaibigan, hindi lang yung kakain. Minsan may daladala -dala naman. Tama? Hallelujah. Kaya sabihin mo sa katabi mo, kaya ikaw magdadala ka pag pumunta ka sa bahay ko. <laughs> okay? Hindi <laughs> ba? And then, the and then, there's also an evidence of joy. Hindi ba? Ang isa pong, uh, isa pong tahanan ng Diyos ay palagi pong punong-puno ng kagalakan. Tama? Okay? Kaya tingnan mo yung katabi mo, masayang-masaya yan dahil nakarating ka ngayon. Okay. Hindi <laughs> po ba? Kaya po, uh, this is the place na kung saan inakikita po talaga ang ebidensya ng, uh, ng tunay na pagiging mananampalatay. And there's the evidence of fellowship and partnership. hindi okay. po ba pagka na nalulungkot ka pero pagka pumunta ka na ng church, pag nabas mo, masayang-masaya ka na. hindi Di ba? Nagpapaka-jollibee ka pa. Ay, na, tumahimik ka. <laughs> and then Okay, pag, bago magsimula ng church, hindi, hindi ako magpapadyalibay. Pero pag natapos na yung church, di ba, lumuwag na. Okay, naging galante na. And then, uh, there's also an evidence of confidence in God's salvation. Na meron po tayong uh, tiwala na whatever happens to this world, ano po, sa dami ng mga uh, nangyayari sa mundong ito, alam niyo po, nakakatakot po. Uh, meron pong nakakatakot, pero pagka ikaw ay nasa Panginoon, wala po yung takot mo. Kasi po, alam nyo po ba, na, mayroon na naman pong bagong invention na kung saan yung chips ay nilalagay na sa utak ng tao. Inexperiment po sa, sa unggoy. Okay, mabuti na lang, hindi kayo yun. Okay? Inexperiment po sa unggoy at lahat po ng mga unggoy ay namatay. Okay, so ibig sabihin, nag-experimento na po pala that maybe one day, and hopefully hindi po ito mangyari na tayo po yung malagyan po ng chips sa ating pong utak. Okay? So pag katatawag ka, hindi mo na kinakailangan ng cellphone. Magsasalita ka na lang, may pipindutin mo na lang ito, ting! Hello? Hindi mo ba? So yun po yung mangyayari. Kahit saan ka na pumunta, eh, madidetect ka na. And, and that is one of the sign na kung saan ay malapit na pumulid, bumalik ang ating po Panginoon. Amen? Kaya sabi mo sa katiyo, buti na lang, nag-church ka na. okay? Amen. And then we have the evidence of confidence in God's salvation and uh, evidence of growing in love. So dapat po ang pag-ibig po natin, hindi po ito stagnant, hindi po ito palaging ganyan lang, tabla-tabla lang. Dapat po ang pag-ibig po natin sa bawat isa ay patuloy na lumalago, lumalago, lumalago. Yan po yung maging goal po ng bawat sa po sa atin. Amen? Hindi lamang po tayo lumalago dito. Dapat lumalago din po tayo dito sa puso. Okay? <laughs> okay, sorry po. Patawad. <laughs> okay? So, mga kapatid, Uh, ang ating pag-uusapan is about unstoppable love. Bakit po kinakailangan po natin pag usapan ng pag unstoppable love? Because God never stops loving you. Hindi po siya nagsasawa na mahalin ka kahit ganyan ka. Hindi po ba? Palagi ka na lang nangangako, Hindi palagi naman napapako. Hindi po ba? Hindi palagi ka na lang uh, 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 nagfe-fail. Hindi po ba? Napakarami po natin mga failures sa ating pong buhay. Marami po tayong mga uh, pagkakamali. Palagi po tayong nababagsak minsan tinatamad ka na magbasal ng bigbosyo mo, tinatamad ka mag-pray, minsan nakakalimutan mo magpasalamat, pero ang Diyos ay hindi po siya tumitigil ng pagmamahal sa iyo. Amen? Alam niyo po, uh, sa Lamentations 3.22, the Lord's unfailing love and mercy still continue. Tuloy-tuloy po ang pag-ibig po ng Diyos. Sa iyo po sa King James Version, the steadfast love of the Lord never ceases. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. There are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness. Oh, Lord. Matanda na po yung kantang nyo. Matanda na rin po pala kayo. <laughs> okay. Hindi po ba? Uh, may bago po nga. May bago po pag-ibig. Ang, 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 Diyos sa bawat umaga. So, ngayon po, paano po natin matatanggap ang pag-ibig ng Diyos sa ating, sa ating buhay? We receive it with faith and we receive it with thanksgiving. Yan po yung pamamaraan para po tayo makatanggap po sa ating Panginoon. We receive it by faith, whatever. Ano man po yung inyo pong pinapanalangin, ano man po yung inyo pong hinihiling, tanggapin niyo po sa pamamagitan ng padan ng palataya at sa na, at nang may pasasalamat sa ating pong puso. So bakit po napakahalaga na hindi po tayo titigil ng pagmamahal? Okay? Because the day that you stop loving is the day that you start losing. So ano pino po sa atin? Sometimes when you when you stop loving, ano po nangyayari? That na you start losing your patience. Umiikli yung pasensya mo. Di po ba? And then you start losing your kindness. Dati bumabait ka na, ngayon nagiging demonyito ka uli. Okay? And then you stop uh, losing your gentleness. Hindi po ba? dati mahinahon ka na. Ngayon, hey! Akin yan! Huwag mong galawin yan. Hindi po ba, nawawala na yung pagiging mahinahon mo. And then you start to become rude. Hindi po ba, hindi ka na natututong uh, magrespeto sa iyong kapwa. And then you start to become jealous. Magsisimula ka na maging silosos. And then uh, inggitero. And then you stop losing your self-control. Nawawala ka na ng control sa sarili mo. And then you start losing hope. Nawawala ka ng pag-asa. Kasi nawawala yung pag-ibig eh. Nawawala ka ng pag-asa. Nawawala ka na ng pananapalataya. And then, uh, at, uh, at, and, and this is the good news. God doesn't want you to lose in life. Ayaw ng Diyos na ikaw ay maging talunang kristyano. Nais ng Diyos na tayo po ay patuloy na maging matagumpay na kristyano. Mapag, mapagtagumpayan po natin ang kasalanan, mapagtagumpayan po natin ang mga tukso, mapagtagumpayan po natin ang mga challenges, ang mga trials, ang mga problema ng ating pong buhay. Pagtagumpayan po natin ang kahirapan, mapagtagumpayan po natin ang sumpa, mapagtagumpayan po natin ang lahat ng gawa ng kaaway sa mundong ito. Amen? Hallelujah. Sabi sa mo sa ating mga, matagumpay ka kapatid. Okay, amen. We are more than conqueror. We are victorious Christian. And then sabi po ni Apostle Paul, our great, our great desire is that you will keep on loving others as long as life lasts. Okay? Ito po yung ating pong forever assignment. Okay? Namamahalin po natin na ating pong kapwa habang ikaw ay humihinga. Habang tumitibok ang iyong puso. Okay? And uh, in order to make certain that your hope, that you hope for will come true. Sino po dito yung marayan po kayong mga inaasahan sa buhay? Okay, alam niyo po marayputayin na naasahan, ma, naasahan po natin na magkaroon po tayo ng uh, ma, makaka ng partner sa buhay one day. Naasahan po natin that one day ay uh, magkaroon po tayo ng sarili pong pamilya, uh, uh, magkaroon po tayo ng sarili pong negosyo, okay na makapag-travel pa po tayo sa atin pong uh, sa iba't ibang lugar. And then, na, um, tayo po yung mga sa ating po mga buhay. Marami po tayong mga inaasahan. Pero ang isa pong pundasyon para po maging matibay ang ating po pag-asa ay ang pag-ibig. Amen? Pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa ating pong kapwa. Kahit mo magbibusiness ka eh, kung wala kang love sa customer mo, hindi ka na babalikan. Di ba? Nagbukas ka ng tindahan, hindi ka marunong umiti. Di ba? Hindi ka na babalikan noon. Ay, nakasungit nang nagtitinda dyan. Hindi po ba? So, napakahalaga mga kapatid that we must always be joyful. Okay? Napalagi kang uh, maistima. Kaya nga po, the church is the best place na kung saan tayo training Okay? Amen? Okay, praise the Lord. Kaya po, napaka, kaya po yung mga, uh, mga magiging successful na negosyante one day ay yung mga Asher. <laughs> Kasi po, naka-smile po sila palagi. Okay? <laughs> amen. Of course, all of us, amen. And then, uh, uh, so you have to keep on doing this. Na tayo po ay patuloy na magbahal. Kayo kung meron ka pa bang mga hindi pinapatawan na mga nakasakit sa'yo, patawarin mo na. Okay? Tagal na noon eh. Di ba? Patay na nga eh. Di ba? Hindi pa okay? Di ba ba? So, make it a goal na tayo po yung magpatawan. And then, uh, uh, make it your goal to live a quiet life. Yung tahimik. Okay. Isa manahimik ka. Tignan mo minsan bibig mo, di ba? Tama. Natutulog na, nasasalita ka pa. di ba? Minding your own business and working with your hands just as we instructed you before. Okay? Sabi po sa Amos 5.30, sabi dito, so those who are smart, sino po dito maging smart? Sabi dito sa Amos, tignan po nyo sa Bible, so those who, who are smart, keep their mouth shut. <laughs> sabihin, nagiging tahimik. Okay? Uh, for it is evil time. So, Sabi ko sabihin, hindi ka dapat kung magsasalita ka, ay makapag -e edify makapag -e encourage makapagbibigay na inspirasyon sa mga makakarinig. Okay? So there are people, then people who are not Christians will respect the way you live. Ito po yung resulta. Pagka ikaw ay minsan tahimik, kahit na ikaw ay uh, inaapi, kahit na ikaw ay chinichismins, kahit na ikaw ay kinikritisize, ikaw ay tahimik pa lang din you will gain the respect of the unbelievers. Okay? Amen? Hindi yung uh, ganti ka kagad. Ka Hindi po ba? Yung bang uh, nakanti ka lang, eh. kinakailan, suntokin mo na kagad. Ka Di ba? Tama? Gusto mo mas malaki yung yung uh, ibibigay sa kanya? Okay? So praise God. So then uh, people are, uh, and then uh, and you will not need to depend on others. So napakahalaga mga kapatid, as a Christian, we should not be a burden, but we should be a blessing. Yan po yung po natin tini-declare That, we, that one day we will become a blessing unto others. Bakit? Kasi wala ka na overflowing Overflow yung blessing mo eh. Di ba? Because you believe in God's word na ikaw ay kanyang pagpapalain ng sobra-sobra, exceedingly, abundantly, more than you could ever think or ask for. Hindi pa naiisip kung gaano kalaking biyaya ng Panginoon ay bibigyan niya sa'yo once you know how to obey Him. Once you know na ikaw ay magiging channel ng kanya pong mga pagpapala. Alam niyo po, there's a word study. Huwag niyo na pong tandaan, ano po. Uh, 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 I just uh, put it here just to make it a point, pero hindi niyo na po ito kinakailangan tandaan. Study is a Greek word of piloti, mio, my. Kasi po, ang word na study, pag-aaral. Yun lamang po ang ating po pagkakaunawa, ano po. Pero po sa, sa salitang Greek, ang ibig po sabihin po niyan is uh, it means to be ambitious. Kinakailangan, kinakailangan meron kang ambisyon. Ambisyon na nang sa Diyos, ambisyon na mahalin siya, mahalin ang ating pong kapwa. We should become ambitious. And then to strive eagerly, ibig sabihin, mag-ibayo ka. Mag-effort ka to seek with all the energy a person has. So ganoon din po sa pag-ibig po natin po, sa ating pong kapwa. Talk is cheap. Okay, puro salita. Cheap lang yan. Pero kinakailangan, ikaw ay gumawa. You should do some action to prove that you really love. Uh, people that you really love, uh, those people who are surrounding you. Amen? Ang ating ating pag-ibig, hindi po nagsisimula sa church, dapat magsisimula po sa ating pumbahay. Okay? Kumain ka, hindi ka naghugas. Di ba? Yung sapatos mo, nakakalat na kung saan-saan. Di ba alasan kung nagpapalit ka ng medyas? Ama, so inigay natin sa lugar yung ating pong pamumuhay para hindi naman mapipintasan. Yung ating pong pananampalataya. Amen? Ah, uh, hindi, di ba pa namin saan nakakarinan? No? Church, church pa yan. Born again daw siya. Tama? Eh, nape-persecute ka kasi naman, mag-ayos ka. Sabi mo sa akin, mag-ayos ka na. Okay? Tama po? And then, uh, uh, the very meaning of the word study shows the supreme importance of quietness. Okay? Lahat po ng mga nag-aaral ay pumunta po sa lugar na tahimik. Okay? Alam niyo po, uh, ang uh, ang uh, the quiet, uh, yung pinakatahimik na oras sa aming bahay. Siyempre po, tulog pa po lahat. Ay, alas 4. That is uh, the best time for me to study the word of God para ma-share po sa inyo. Okay? mahirap gumising alas 4. Ano po? Lalo na dito, hindi uso yung natutulog ng alas 7 ng gabi, alas 8 ng gabi. Nama po, pero uh, love is sacrifice. Ano po? Pag kami, pag-ibig ka talaga, ikaw ay yandang magsakripisyo. Amen? Hallelujah. Kaya sabi mo sa katabung, kaya ikaw, okay lang na magsakripisyo sa akin. <laughs> okay, ay magsalita. Okay lang yan. Okay? Sige. So, uh, study. Uh, we must, uh, we must seek to be quiet and learn to be quiet. Okay? Alam niyo po, yung mga lalaki, karamihan dyan, tahimik. Okay? Yung mga babae, iba dyan ay, misan ay hindi masyadong tahimik. Okay? <laughs> okay? Tama po? Because according to, to the study, hindi po ba ang lalaki ay nagsasalita lamang ng 22,000 words a day? Pero ang babae is 32,000 words a day. Okay, yung iba 32,000 pero hindi pa rin tumitigil. Tuloy-tuloy <laughs> pa rin. Okay? Praise God at uh, uh, okay, so uh we, we must learn how to be quiet. Okay? Para po uh, uh we must be learn to be quiet pagka tayo kinikita criticize, we must learn to be quiet pagka tayo po merong pong uh, uh, na. Alam po 'yung lalaki mismo tahimik lang talaga yan eh. So sa mga mag-asawa minsan yung asawa po ninyo, pagka tumahimik, eh wag niyo sabihin, ano bang problema mo? Ano bang iniisip mo? Eh wala namang iniisip yan. Gusto lang nyo mananawan. <laughs> okay. Yan po ang mga nalaki. Tama po tayo mga boys? <laughs> okay. Kaya po, uh, napakarag po that we should study how to be quiet. Okay. Sige, sabihin mo sa katabi mo, study to be quiet. Okay. Okay. And then mind your own business. Pakilaban po natin yung ating pong ginagawa, pakilaban po natin ang ating pong buhay, Huwag yung buhay ng may buhay. Okay. Tama. Ano po bang dahilan bakit po tayo na bakit po yung iba? Pakialamero, bakit po? They are critical by nature. Talaga po nakikita mo nila palagi yung mali, hindi po nila nakikita yung tama. Yan po yung, uh, and then they uh, uh, they also fail to see their shortcomings. Hindi po nila nakikita yung kanila pong sariling pagkakamali. Okay? Kaya po uh, nakikita po nila ay uh, yung pagkakamali ng iba. Okay? So, huwag mo tingnan yung katabi mo, ha? Okay, okay. Praise God. And then uh, they failed to look at his own affair like he should. All of us should always, what po? Ano po dapat po natin gawin? Dapat po yung atin pong uh, tinitingnan na yung atin pong sariling development. I develop po natin ang ating pong growth spiritually. I develop po natin ang ating pong growth mentally. Magbasa ka ng books kung wala kang magawa. Okay? I develop po natin ang ating pong uh, sarili, ang ating pong confession. Confess po natin palagi ay ang mga salita ng Diyos. Confess po tayo palagi ng mga positive words para sa iyong uh, sariling development. Okay? Kaya, kaya po yung mga walang magawa, yan po yung mga, mga kritiko. Kaya wag niyo na po silang pansinin kung i-bash nila sa kayo sa Facebook. Okay? Alam po, kung meron pa naninira sa inyo, turuan ko kayo, kung meron pa naninira sa inyo sa Facebook, alam niyo po nga kung ininyo? Delete. <laughs> Unfollow lang pala. Okay? Unfollow. Okay? So, uh, so, para hindi po tayo maging, uh, maging uh, critical po doon sa iba, let's just be occupied. Tayo po ay dapat po maray po tayong ginagawa na sa ating pong buhay. Okay? Laban mo yung damit mo. Di ba? Magayos ka ng mga, mga kalat mo. Tama? Magbasa ka how to, how to become slim in 32 days. <laughs> Tama po? Okay? Praise God. Sabay-sabay po natin bangitin ito. I will continue to work hard until I get to where I want to be. Okay? Yan po ang trabaho po ng po sa atin to become a hard worker. Maging, uh, maging masipag po ang po sa atin. Wala pong tamad na kristyano. Okay? Sabihin sa mo, walang tamad na kristyano. Okay? Pagsasalita lang, tinatamad ka na. Hindi ba ba? Okay? So alam niyo po ba yung uh, yung uh, uh, yung church ng Thessalonians, ang ang alam po nila ay darating na po ang ating po Panginoong Of course, eh uh, uh, ganun din ang ating pong expect. Yun din po yung ating pong inaasahan na darating po si Lord anytime. Okay? Uh, kaya po yung uh, church ng Thessalonians, ang ginawa po nila, binenta po nila lahat ang kanilang pong ari-arian. Ang uh, nag-quit sila sa kanilang pong mga trabaho and then uh, Pagkatapos doon, ay sila naman po yung nangangailangan. Kaya sila naman po yung naging palaasa. At yun po ang ayaw ng Diyos sa bawat sa po sa atin, na itigil po natin ang ating po trabaho. Unless na lang, you really have a calling from God. Talaga nang umusap sa'yo si Lord, hige, iba po na yung trabaho mo. But as much as possible, ano po, hindi ko po sinasuggest that you will give up your job for the ministry. Okay? Praise God. Because kaya naman eh. You can, you can minister and at the same time you are working. Napakasarap po kaya na kung, na kung isang, ikaw pa, ikaw na may minister, ikaw nagbe-bless ng kapwa mo. Amen? Kaya sa kata mo, kaya mami, ibe-bless kita. <laughs> okay? <coughs> Then, uh, they're excited that, they're sa uh, that they sacrificed all they could to meet the needs of some people, of the people some Uh, pero po iba po ay uh, talaga pong sumobra na po sila. Kaya naman po ang pinagsasabi po ng Apostle Pablo na tayo ay huwag tumigil lang pagtatrabaho. Okay? And then uh, uh, kaya uh, we must work to be a blessing and not a burden. Tayo po yung nagtatrabaho, pinag uutos po 'yan ng ating Panginoon in the book of Genesis, sabi po ay uh, have dominion over all the earth. Ibig sabihin ay meron kang gagawin. Ang binigay lamang po sa atin ng Panginoon is 90%, yung 10%, tayo po yung gagawa. Okay? Yung cellphone na hawak ninyo. Hindi naman po yan bumagsak sa langit at naging cellphone na kagad. Meron pong nagukay niya nung mga elements po niya, ng mga gold, ng mga zinc, ng mga kung ano-ano pa man, kinort niya para yan maging cellphone. Okay? So it's the same thing with, uh, with this world. Ito po ay Iya harness po natin, tatrabahuin pa po, po natin ang mundong ito. Kaya po, live life to the fullest. Paano po? How can we live life to the fullest? Isidahin po ni Apostle Paulo yun lamang pong ating po pagbabatayan, pero marami pa pong iba. Ano po? Make it, a goal, make it your goal to live a quiet life. Okay? Maging, uh, ano po, maging, uh, wag na may masyado kang tahimik. Okay na, hindi ko na makakausap. Okay? Tinatanong ka, kumain ka na ba? Sabi ni Pastor, live a quiet life. Okay? Oh, di hindi naman po tama yun. Da? Okay? Hallelujah. Masyado ko na naging biblikan. Sinabi nung sinabi, may nagtanong uli sa'yo, kumain ka na ba? Hindi mo ba alam that man does not live by bread alone? <laughs> okay. <laughs> Okay? Huwag ka namang overacting. Okay? And then, uh, mind your own business. Hindi po ba? Yung ating pong buhay, ayusin po natin. Ayusin po natin ang ating pamilya. Ayusin po natin ang ating pag-iisip. Ayusin po natin ang na relasyon po natin sa Diyos. Ayusin po natin ang ating pong trabaho. Ayusin po natin ang ating pong future, ang ating pong pag -asenso. Magbasa ka ng mga books na kinakailangan mong basahin. Okay? Mind your own business. And then, uh, work with your hands. Ibig ko sabihin, huwag po tayo maging, uh, maging burden, po maging pabigat. Bagkos tayo po ay maging pagpapala sa marami pang mga tao. Okay? Kaya sa Kristiyano po, wala pong retirement, ha? Inindento lang po yan ng mga Amerikano, ang retirement. Pero sa salitang Hebreo, wala pong retirement. So, yung ibig ko sabihin, kahit mag ka sa work, hindi ka titigil. Napaggawa. Kaya po yung mga Chinese, ang haba ng buhay. Hindi ba? Kasi the day that you stop working, wala na. Ito na rin yung utak mo. Okay? Wala ka niniisip, ano kayang kakainin kong mamaya? Okay? So napakahalaga na po. And then, uh, but we don't need to write to you about the importance of loving each other for God Himself has taught you to love one another. So once again po, God commands it. God commands us to love. And then, uh, God has taken the initiative in showing His love. He demonstrated His love for each and every one of us. While yet we were sinners, He died for each one of us. Na tayo, habang tayo makasalanan pa, siya ay namatay para sa balsa po sa atin. And then, uh, God's people should be known for love. Di ba? Tayo. tayo. Dapat di po tayo makilala lamang sa pagtitinda ng imbutido, ng longganisa, ng tinapa, ng mga kung ano-ano. Dapat makilala po tayo sa sa pamamagitan po ng atin pong pag-ibig. Okay? And then, uh, love maintains fellowship. Di ba? Napakahirap po kayong umating sa isang cell group na kung saan ay mayroong nagkakagalit. Di ba ba? Yung isa nakaharap dito. Yung isa nakaharap dun. Tama po. Kaya po napakahalaga that we should always be praying for love. Punuinin ng Diyos ang ating pong Uh, puso ng pag-ibig. And then, uh, love promotes sacrificial service. And, I, and I'm very thankful for God. Kasi po, ate pong workers, we are more than 70. And am very, very grateful for all your sacrifices. Hindi po sayang. Everything that you do for the Lord will never be in vain. You will surely reap a reward if you will faint not. Siguradong sigurado po na kayo po'y aani kung hindi kayo magpapagod. Amen? At uh, huwag po natin isipin na nakakapagod kasi po, right away, binibigay na kagad ni Lord ang energy po natin. Diba? Di ba? Hindi ka nagka-COVID. Hindi ka nagka-Omicron. <laughs> sabi niyo mo, eh nasa makaw tayo eh. <laughs> okay? Tama po. Because of God's grace, we are here. Tama. Hindi ka nang kakasakit. Sabi mo yun. Di diba? Dati tatlong beses ka lang kumakain. Ngayon, limang beses ka nang kumakain. Okay. Okay. And then uh, uh, Praise God so love promotes sacrificial service. Indeed, you already show your love for all the believers throughout Macedonia. Alam niyo po yung Macedonia, they are the most uh uh, uh poor, the poorest church na ni Apostle Pablo na kung saan sila po ay namimilit na ibigay yung kanila pong offering. Sabi nga, wag na mahirap na kayo eh. Pero talagang hindi na, sige na tanggapin niyo na ito yun po yung nakakatuwa po sa Macedonia at ang, at ang uh, balik naman po sa kanila ay, uh, ay sila rin po ay minahal po ng mga tega Thessalonica. So, so napakahalaga mga kapatid that never stop growing in love. Never stop growing in love. Napakahalaga, ano po? Once you lose love, you lose your faith. You lose everything. Because God is love. And God is expecting us to be loving. Just as He is. Alam niyo po, the word na Philadelphia means brotherly love. It's a place in US. Tama po. Pero ang uh, ibig po sabihin nun is a brotherly love. It's a kind of love that binds us together as family. Okay? Kaya po palagi po natin pinagdibigin. Palagi tayo kumaabit. I love this family of God. At ang uh, pag-ibig, it nourishes and nurtures. Ibig ko sabihin, inaalagaan po natin ang bawat isa sa pamamagitan po ng salita ng Diyos. And then we join hands together. With a common purpose. Ano po yung purpose po natin? Sa Christian. Ano po yung purpose po natin? Of course, to help each other. Ang, ang mundong ito, punong-puno po ng kasalanan, punong-puno po ng hira, punong-puno po ng pasakit. Uh, kung ngayon, kung tayo po yung magkakagatan, hindi po tayo magmamahal, hindi po tayo tatagal. Amen? Sabi mo, sa tabi mo, kaliwa't kanan, kailangan pala kita. Amen? We need each other. We need each other to, test, to stand the test of time. Okay? We need each other to build the church. Okay? And not to divide it. Yun po yung pinaka-greatest threat ng church, yung, yung division. Okay? Kaya po napakahalaga that we should always be forgiving one, one another. Okay? Hindi naman wala naman pong perfecto dito. Okay? Actually, perfect ang church, pero nung pumasok ka, hindi na. Kaya po napakahalaga that we should be forgiving one another. Amen. Hallelujah. Let's uh, kaya uh, kaya uh, let's uh, let let us not be critical, let us not divisive, let us not spread rumors, let us not uh, slander one another. Huwag po tayong magsiraan. Kailangan po natin ang bawat isa to build each other up. So just imagine pagod ka na sa trabaho, Hindi, meron pa nangyayari sa church na di maganda. Kaya po never stop growing in love. Sabi mo sa katabi mo, never stop growing in love. Okay. Hallelujah. Sige po, let's all stand up. Hallelujah. Praise God. So ilang po sa atin ngayon na gusto ninyo talaga lumago kayo sa buhay? Sa buhay kristyano, gusto nyo kayong maging, do uh, uh, you want to become more loving? You want to become a blessing and not a burden? At uh, gusto mo na mawala na yung katamaran sa buhay mo na gusto mo that one day ikaw ay magiging masipag na tao, that you will not procrastinate, that you will not delay things. Hallelujah. That you will become thankful in everything that you see, receive. Maliit man yan o malaki, ikaw ay palaging magpapasalamat sa ating pong Panginoon. Amen. Hallelujah. Let me pray for you. Panginoon, once again, we just want to thank you for your message na kung saan ay misa pa pinaalala mo sa amin that we should grow in love that we should not be a burden, but be a blessing unto the people that you surround us each day. Lord, remove from us, Lord God, ang critical spirit. Alisin mo sa amin, Panginoon, ang pagsasalita, pagrereklamo, um, paninira, pagchichismis. Ayaw namin yung Panginoon. Nais namin na mamutawi lamang po sa aming pumbibig ay uh, Salita na kung saan makapagbibigay ng kalakasan, magbibigay, Lord God, na encouragement, magbibigay ng pag-asa. Salita ng pag-ibig, O Lord, dahil Ikaw ang unang, ang unang umibig sa bawat sakto sa amin, we want, Lord God, to become more and more like You, to grow in love every day of our life. Hallelujah, hallelujah. Lord, we just want to thank You because You are a great blessing and we will bless You with our song.